Hey guys, welcome to my YouTube channel. Sa video na ito may panibago na naman tayong tutorial. But anyway guys, papakita ko muna sa inyo kung ano itong ituturo ko ngayon sa inyo. So watch this guys. So yun guys, ituturo ko sa inyo ngayon yun kung paano gawin yun step by step. Kaya kung bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe ka na para mangganahan ako magturo kung sa mga nalalaman ko. So let's go guys. Una, punta ka muna dito sa KineMaster apps. So may plus left, may tatlong selection dyan. Select aspect ratio, so dito ko 16:9. Tapos ang gagawin mo, punta ka dito sa media, click mo yung background. So pipili ka na dyan kung anong background gusto mo. Marami tayong mga kulay dyan. Gusto kong background is kulay black. Tapos pahabain mo lang siya. Hilain mo lang siya pa kanan. So medyo mahaba. Yan. Tapos guys, punta kayo sa layer. May layer dito. Click mo lang yung layer and then punta kayo sa text. May text dito. So ang gagawin mo guys, magta-type ka ngayon. Halimbawa guys, example, magta-type ako ito. To my YouTube channel. Ayan guys, sample lang yan guys tapos okay. So guys, medyo hilain mo lang ito konti para medyo makilak. And then hilain mo lang siya pa kanan din. Tapos check sa taas. And then gagawin mo guys, click mo ito, itong kulay yellow, click mo and then punta ka dito sa in animation. Hanapin mo yun ito later, itong letter by letter guys, yan ang click nyo yan. So mabilis siya guys, kailangan natin siyang papagalin natin. Click mo ulit yung yellow, yung kulay yellow, tapos in animation. Ito guys, i-select ka lang dito, isagad mo na lang dito isagad mo lang siya dito para humina. Yan mga ganyan, 4.5 or 5.0, 5.5 na lang kung mas mahina o bagal. 6 ganyan guys. Tapos guys, play mo. So wala pa siyang tunog guys, wala pa siyang tunog. So ang gagawin mo, kumuha ka ngayon ng
sound effect na yung parang nagta-type na computer. So ako guys, meron na ako dito, naka-download ako galing sa YouTube. Kung gusto nyong magkaroon ng sound effects ng typing guys, may may tutorial ako sa may description. I-click nyo lang yung description, may link ako doon. May tutorial ako kung paano kumuha ng mga videos na galing sa YouTube. So ang gagawin ko nito guys, click ko itong audio. Hanapin ko yung yan guys, keyboard. Ito. Yan. Ito gusto ko, keyboard 2. Yan. So guys, pindutin mo itong plus, click mo yung plus dyan. Mag-a-add na yan dito sa video. Check. Yan na siya. So subukan natin guys Kita nyo guys. So mahina yung sounds niya. Mahina yung tunog ng typing. So palakasin natin. Punta tayo dito. Click natin yung green. Click nyo yan. Yung audio. Taas nyo. Sagad nyo sa 200. Then check. Check ulit natin. Ayan guys. Malakas na siya. So ang gagawin nyo guys, kung hanggang saan yung type nya, kung hanggang saan yung typing, kung hanggang saan, doon din yung puputulin nyo yung type, yung tunog nya. Baba ito ulit. So dyan mo rin siya puputulin yung tunog ng typing. So ito yung tunog, ito yung click mo yung green. Punta ka sa trim to right, putulin mo siya sa kanan, click mo yan. Yan, so ulit. Yan guys. Yan, ayos. Tapos guys ito ano mo na lang, pantay mo na lang yan, uusog mo na lang para papantay siya. Pwede mo putulin yan. Putulin yan. Gunting. Tapos trim to right. Yan. So yun na yan guys. Nakabuo ka na isa. Yan. Pwede ba guys? Galing So pagkatapos yan guys, punta ka rin sa taas. And then click mo ito. Yung pinakauna. Then punta ka rito. Click mo yan. Tapos i-export natin siya. Click mo yung export. Yan. Pag matapos na yung export guys, mapupunta na agad yan siya doon sa gallery mo. Punta doon sa export mo siya puntahan. So ito guys, yung may export, may new, click mo yan, click mo yon. Yan, yan siya. Nakabuo ka na ng isang video edit. So yun lang guys. Hanggang sa muling tutorial ko. Sana masundan mo ito, yung mga tinuturo. Thanks guys. Bye bye.